Sa gitna ng pinakaaabangang reunion concert ng bandang The Eraserhead sa 30 nitong Agosto, naiipit ngayon ito sa kontrobersya dahil sa sponsorship ng isang malaking brand ng sigarilyo. Bagay na ipinagbabawal ng batas. Magbabandila si Ninia Corpus. Sa gitna ng excitement sa reunion concert ng Eraserhead sa August 30, hinamon ngayon ng Department of Health at ng mga anti-smoking group ang banda na tanggihan ang sponsorship sa kanila ng Marlboro Cigarettes. Pakiusap nila sa Eraserheads, maging magandang halimbawa sa kabataan at huwag silang hikayating manigarilyo. Sana raw ay tularan nila ang ginawa ng sikat na singer na si Alicia Keys na tumanggi sa sponsorship ng sikat na sigarilyong Philip Morris International sa nakaraang concert nito sa Indonesia. Ang Philip Morris ang parent company ng Marlboro. Yung pagkadismaya talaga namin as a fan ay cannot be measured. I cannot really express how disappointed no kami mismo. Base sa RA 9211, bawal ang mga tobacco company na mag-advertise sa TV, radio at print media. Bawal din silang mag-sponsor ng kahit anong event tulad ng concert. Kaya babala ng DOH, maaari raw nilang sampahan ng kasong kriminal ang Marlboro pag napatunayang nilabag nila ang batas. If we are able to show and prove no, that this concert was actually sponsored by you, then we will really train our guns on you. Pero ayon sa isang sulat mula sa chairman ng Philip Morris, ang concert ay hindi pang sponsorship, kundi isang promotional event. By invitation lamang daw ito at hindi bukas sa publiko. Gayunman, bukas naman ang kanilang imbitasyon sa pamamagitan ng kanilang website. Libre ang tickets para sa Eraserheads Reunion Concert. Pero bago ka makakuha nito, kailangan mo munang mag-log on sa website na marlboro.ph at sumali sa kanilang red list. Ayon sa website, para lamang sa adult smokers na may edad 18 pataas ang maaaring manood ng concert. Pero ayon sa DOH, labag pa rin daw ito sa batas. The point is that pinagbabawal ang any advertising. Ayon sa source ng ABS-CBN, umaabot daw sa 2 hanggang 10 milyong piso ang talent fee sa bawat miyembro ng banda. Sinikap naming kunin ang panig ni Eli Buendia, pero hindi nito sinasagot ang mga tawag. Para sa Bandila, Ninia Corpus.